me, ma'am. Okay na mong order? Thank you. Pag-inom sa mga beneficyo. Mama, mabalakang sa taan na, oy. Siya ba? Ano na, mag-egg ka. Duga na kayo niya tuloy, patami katuloy, karon di biya ano ko niyo. Kung saan ang problema, anong bigyan mo ka? Nari sa gihangyo na ako, ako di balik pa. Usa may ganyan niya mare. Ako pero naman ko na buhat Hindi ko sa dirigang may meeting. Kanang sexual intercourse. Mamina ko sa mga problema, ma-action ko pa lang yan. Uy, wa din mo mahat. Sige na, uy, kahapon tulog na ako. Wala akong di sige naman ko sa hangyo na kape ako rawat saksak ko. Ay, sa konsume tayo mare. Wala gabi ko na ako pa mo hangyo na sa. Hindi mo sa kabalikat. Uy, na siya problema ka. Ay mo, uy, may bahal ka tinapon akong love. Hindi ka na imong boyfriend mare kay barako kayo. Sipa kay na. Ha? May mong uyang bari kay. Ay, akong boyfriend mare pero maintain na siya nga sabot na ko. Mayo, sulti ka na yung uyang bari. Ang ako ito, hindi ka sabot. Kung ingon ko dili. Parang masukpo na yun. Uy, lain na imo super barako na imo ha. Grabe. Ay, hindi ko kadawat ang Imo ha. Hindi ko kadawat ang imo. Isa na nagtaglain, uy. Pero dapat mare. Kanang dapat matustusan yun na nimo mga pangangailangan. Pag-aon sa mo, namang magmila. Ako sa balibaro, Mari. Para Sa magusto. balibaro, Mari. Uy, huwag ka ba niya? Ano sa may di? Sa bandang. Kawayan ninyo mare nga. Nasampot ba sa inyong ani? Sila di sa kasampot. Kasampot. Di sa patalipas. Uy, kunya dyan. Uy, Mari, kabawin ka na umalik sa ako. Yung saan man ka na siya. Tanaw na ko. Hindi naman good siya ni. Tanaw na ko mo mare. Saan ka na na? Ako na gigagasto. Uy, nariyaan ko. Lord. Nakadaw na ka-sky ko ano niya mare. Uy, kasi hatag tanan. So, sky ko. Ibuhat na ako. How's ni Dulor kayo? Mabalakang. Walang igano mo pa. Uy, ako uyan akong ikihanglan. Di ko Oy. Wala man na siya diri. Ang saon man tanas Daghang kayong laki. Daghang pa mang laki. Uy, wala ka lupikan to, uy. Nganong mga Kaya iwan na anong imo na sa kipalibaran may makaluping ano. mo magkakoy magkalumpe. Sa siya, ay, kung na tabihan, magpapangyo na son. Mami na tumayo. Asa mo ta? Sorry ka din. Ano sa mga ka? Pangita. Ako yung imawan. Ang mga ka ay tuwan ako pa. Sorry po sa lang. Nakuha, wala sa ganun ha? Tuwan ako sa hilak mo. Ano ba? Ano ka na siya? Ano ka mo? Pakutan ako mo girl. Uy, hi girl! Mayang hapon! Malaki mo. Oo. Boyfriend. Bibiani? Klaro kayo! Ayaw sa dili siya kataw. Di ba niya Ang nakapait. Ang nakapait kaya nakadaw na sa sky ko. Uban sky ko. Namunik mo siya upos nga laki. Oh no. Mo, di mo gusto mo gamit. Mahawa mo diha. Oy, sakit ang duka. Namunik mo siya upos nga laki. Kapag di ka ng upos nga laki? Ayaw. Uy, Ayaw ko siya sa tao ko yun. Tunya, ay, sa man kay? tabagi siya. Ang tambag lang. Ayaw kay imo iduon. Hindi ka manuol sa bayot. Dili man good. Sahe sahe ba yan? Next time ba? Ilang sa kong bituglo, tungo na siyang laki. Hindi ka ba So, ano na naman pala bangis? Ibuglo ko maayo. Hindi ko tumugot to. Hindi, ang mayo niya. Kumaunan ni Ronday. Hindi mo may paglaban ang mong laki. Yung manhiman, dibiyaan. Tanawa mo. Paglahilag mo ka? Kamama ko mo din eh. Ayaw mo pagsang-sang. Ilakis ka bulaan man. Sama ni siya. Ay, manukuwad mo ka. Kung sige matakaw-takukan. Ilakis ka bulaan. Away! Hindi bitaw. Paminaw ba? Hindi ka mabuglukan. Paminaw ba? Paminaw ba?
Buol ba yun? Minaw ko. Minaw dolor. Bagi na lang na siya. Uy, Tambag lang iiyahan ko niya. Ay, uy, bisan- siya. Bisan aduna mo'y panagbangi sa Uy, ila. kay ka dolor, oy. Yes. Kamu, sumarin mo. Wala sabi katabang. Masikip din mo. Kaya sa pag-ana yan. Oy, wala kay katabang. Oy, amo tanan ninyo. Sa una pa ginasinro. Ano isang kaya ito tayo kumarin? Sampai pala mo sa kutagulanan. May panisinla ka mo. Nako. Dali kayo sa muti dahil. Kaya kay siya Uyo ko mga tao. Uyo. gasto. Kaya kasi yung laki. Ikaw ang pagkasakay ko. No. Upan pang Mga gamit. Oo. Nakita ko sila. Pagkan man yan naman. Ay, iPhone. iPhone. Rio kami ay. Oo, sa mga. Nao? Pan. Oh, kanina. Uy, ano mo dolor? Kan ano ba? Parinig ka lang ng milk tea.